So ayan, ihinan ko na siya ngayon. So ito na yung magiging bagong condenser niya. Hindi siya dadaan sa mga tubo rito, kasi mga tubo rito meron ng leak yan. So kaya ito lang compressor doon na rito hanggang doon, yan dito. Yan, papunta na filter dryer. Yan, ito papunta natin ng pressure coil. Sa pressure coil doon na siya lalamig. Yan. So ihina ko siya ngayon.